Hi guys, welcome to my channel. Once again, this is Bisaya Mama Vlog. So for today's video guys, ay andito ako sa luma naming bahay. So yan ang bahay namin dati. So hindi na kami ngayon ang nakatira dito, kundi yung kapatid ko. Dito sila nag-rent. Yan. So dito kami. So, punta tayo ngayon sa aming swimming pool. Diba? Ang ganda ng aming swimming pool, guys. Yung kulay niya, no? Kulay dilaw, brown, at green. Yung kulay ito. Yan, yung mga kapitbahay namin si Joy. Saka yung editor ko, si Will Angelo. Saka si yung kapatords ko, si Walmer. Yan. Dito kami ngayon sa aming swimming pool. Swimming pool ba ito? Ano? Ayun ang mahisgad guys kung anong tawag nito. Swimming pool na sapa. Yan. Sapa sa Bisaya. So, ano ba sa Tagalog yung namingwit guys? Namingwit. Ayan. So, yan. So, yan ang bahay namin. Dati. Yan. So, guys, yan. Yan ang aming mga kapitbahay na masisipag mangunguha ng isda. Si Joy. Si Joy ang malakas. Joy, na nakikuha niya, Joy. So, ayan. So, as you can see, guys, may vlog na ako dito dati. Ayan. Yung kulay na yan. Dito yan sa Dampil, Lagong Misamis Oriental. Ay! Ipa ako, guys. Kinagat ako. Bisaya pag ipaak, sa Tagalog kinagat. Ano ba talaga ate? Magtatagalog ka ba? Huwag Bisaya ka dyan. Nahihirapan na ako sa kalisod guys. Hindi ako marunong magtagalog. So ayan. Ayan. Kain mo yan sa isda. Ay ka! Ay! Kain tayo! Pain guys, pain. Uod ba yan? Yan. So, ayan. Yung aming haunted house. Haunted house. umakyat siya ng mangga. Hindi ko alam kung anong gagawin niya dyan. Wala namang bunga.
Practice siguro yan pagkatarsan ba. Hoy, ingat ka dyan, baka mahulog ka. Diyos ko, hindi ako makahinga. Grabe. Ayan, pag nahulog ka dyan ka sa swimming pool babagsak. Okay, okay din yun. Baka pag swimming ka dyan. Ayan. Ayan si Master Editor ko. Galing kami dun sa, ano guys, dun sa yung pinagminahan. Kami galing. Pasensya na sa aking boses guys kasi ano, may sipon ako tsaka may ubo. Say hi to my vlog. Say hi. Wala siyang magawa sa buhay niya. Nag-request siya, pwede ba daw umakyat? Hindi naman, bakit naman hindi pwedeng umakyat? Dali ka na, bumaba ka na. At baka ikaw ay mahulog dyan. Ayan, my son. So, uwi na kami guys kasi hinihingal ako sa ano, hindi siya pinagsasabi para palayan yan dati. Binungkal siya kasi sabi may gold mine daw. So, hindi namin alam kung may nakuha ba sila. Sila lang may nakakaalam doon. So, yun guys, no. Thank you for watching my video. At sana ay na-enjoy nyo. Keep on watching pa rin. At saka sana i-subscribe nyo ako, Bisaya Mamo Vlog. Paki-like na rin at paki-pindot yung notification bell para palagi kayong updated sa aking mga new videos na i-upload. So yun guys, that is for today's video guys. Thank you for watching. Bye! Anyway, so may gustong mag-comment, comment lang kayo dyan at reply din naman tayo, no? At saka kung sino yung gusto magpapa-shoutout dyan, comment down lang at isa-shoutout ko kayo ng bonggang-bongga. Yes! So ayan, dito kami sa aming munting swimming pool na ilog. Parang ilog pa, sigla